Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel. Meron pa rin pong nagtatanong, paulit-ulit po itong mga ulat at saka complaints kong ompong. Kailangan pa daw po ba natin to present a prescription from our own physicians or doctors to get the mandated 20% discount na entitled pagka po OTC, over-the-counter medicine? Opo. Sa yung pong may doctor's prescription, kailangan po nating i-present kasi nakalagay doon kung yung quantity, kung ilan ang dapat bilhin po. So, pagka kasi sumobra ron, ay baka iba na yung hindi na ron sa sakit gagamitin. Baka yun po ang iniiwasan natin. Pero as to the over-the-counter drugs, meron pong memorandum na riyan ang FDA na hindi na po kailangan ang doctor's prescription. Hindi na requirement. Kung meron pong na hahanapan pa kayo, paalam lang po sa atin at gagawa natin ng paraan para po matigil na yung masamang sistema ng ating mga pharmacies. Kasi po, again, sinasabi na ang itong AO, Administrative Order, sinasabi na hindi na required. Pagdating ng 60, ganun po ba? Opo, 60. Ayun, 60 yan, lang. 60 years old. Kasi po, yun ang age ng senior citizen. Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!